So welcome back to my channel, and for today's video, review natin yung promo eyeshadow palette in Detail Makeover. Naka buy one take one sila. At kung bibili ka ng kanilang palette na Ecru Squad palette, 15 colors eyeshadow. So meron kang kasama Detail Makeover Sunset Green, 15 colors eyeshadow. So, ito free lang siya. Ito ay 699 pesos. Naka-promo siya ng November 8 hanggang 10. And alam ko next week, meron din sila. Tapos, meron pa isang palette na naka-promo din. Wait, sabi ko. Oh, kakaingit mo. Sabay sa ganda. Sweet. Sana all. So, ito nga yung isa pang naka-promo sa Detail Makeover. Bibili ka ng autumn eyeshadow palette, you will get the contour and blush palette for free. So, parang ganun din. 699 pesos siya. At ito siya. Ayan. Tapos, ito naman yung binili ko, yung in-avail ko. Ayan. Thank you nga pala sa sponsor ko, si Matic. Hi Laika, thank you sa sponsoring this. And binabati ko nga pala sila Regine and Jovi. Hi guys. Binili ko daw kasama sila yung mga friends ko. Dati kong workmate. Yan, especially thank you to Matic dahil siya po nag-sponsor nito. So, dun tayo sa eyeshadow palette na Ecru Squad. Meron siyang 15 colors eyeshadow. Net weight niya is 1.5 grams per pan. Pan ba tawag? And cruelty free, 24 months, and yun, reusers, basta yun, recyclable siya. Made in PRC but formulated in LA, California. Learn and approved sa FDA. So, Ecru Squad palette, steal the scene and transform your eyes during the day or at night with our Ecru Squad palette with 15 stunning matte and metallic shades. Each shade is carefully picked to help you take your eye look from daytime neutral to nighttime glam. Wow, ganun. Oh, ito yung design niya yan. Sa likod. So, ito siya. Ito yun. So, meron siyang carton sleeve, tawag doon. Cardboard. Tapos, yung sa likod, ganun din. Tapos, magnetic siya. Magnetic yung kanyang close open something. Tapos, yan, meron siyang mirror. Yan, basta may mirror siya. Totoo siyang mirror. Meron pa siyang film divider. So, yan. So, ito yata pinakamahal kong eyeshadow palette. So, meron siyang, ayan, Biscuit Relax Khaki, Pecan, Golden, Tasamitan, Nacre or Nacre, Bagel, Suntan, Buff, High Tea, Touch Brown, Dusk, Macadamia, Super Bronze, and Andiron. So, sa film din, meron siyang names. Yan, meron siyang names. Kita niyo ba? So, mag-swatch tayo ng at least dalawang matte and dalawang shimmer shade. Ayoko siyang i-touch kasi sayang. Hinayang ako. Pero yan, try natin yung dalawang matte shade. Swatch natin yung Biscuit. Ayan. Sayang. Yan. Tapos, itong pinaka-black, yung Andiron. Ayan siya, yung swatches niya. Sunod naman yung dalawang shimmer shade. Eh, gusto kong i-swatch yung golden.
So yan. Sunod naman is yung Superior Bronze. Superior Bronze, Golden, tapos yung Andiron, and then yung Biscuit. So sa eyebrow pala natin is yung ginamit natin yung dark brown ng Makebrow pencil ng Detail Makeover. So yan, may review din ako niyan, nito. So yun, siguro napanood nyo na siya this time. Kasi mas una ko siyang i-upload. So ito siya. So dito sa Ecru Squad Palette, medyo hindi siya pigmented sa nung swatch natin. Sa yung dalawang matte shade, hindi pigmented. Pero yung metallic or yung shimmer shade, creamy siya, para siyang butter. Tapos, napansin ko, hindi siya nagkakalat dito sa kanyang mismong lagayan. Konting ano lang, hindi siya masyadong powdery. Hindi siya powdery, I think. Ako ko lang pag nalagay sa mata. Pero dito sa pan, nung kumuha ko ng product, parang wala naman siyang ano. Parang hindi naman siya nadumihan. I mean, baka kadalasan, pag kumuha ka ng product, yung medyo nadudumihan yung pinakalagayan. So, yan. Hindi siya ganun. Hindi muna natin sa swatch yung Sunset Dream dahil may gusto ko siyang i-separate na vlog. So, after nito, ito naman. Pero, siguro part 1, part 2 ko na lang ito. So, this time, dito muna tayo mag-focus. Start na tayo dito kay Ecru Squad Palette. At hindi ko alam kung anong gagawin nating look. So, ang ganda ng, in fairness, ang ganda ng mirror nila. Hindi naka-warp. Lip gloss para mamaya hindi tayo dry. So, gamit ko yung Careline Stained Glass. Hindi ko alam kung anong eyeshadow look yung gagawin ko. Hangarap na tayo sa Instagram. Guys, parang nakahanap na ako ng peg. Hindi ko alam kung kaya ko to, pero tatry natin. Ito yung vlogger na from Dubai, si Hindash. So, ayan, nakasubscribe ako sa kanya, lagi siya pinapanood. So, gusto ko yung gayahin yung pointed ganun niya. Yan. Yan, ganyan. So, parang neutral or pang daily, something, ganun. Yung kanyang mga ginagawa. Ay, dito, yung ginawa. So, Hindash inspired makeup look. Ito. So, I think start tayo sa kanyang transition color. Dutch brown tayo. Yun. So, gamit ko pa lang brushes 235 from Nichido. 235. Kunin natin tong buff. So, kailangan natin ng angle brush. La Puchanera Skaki. So, kamay lang gagamitin natin. Relax na curve. Nakar. Tapos ito lang ang aking makeup look. Babalik ako. All their money got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass and 7 G's to religion. I say no, but they keep giving, so I keep.
Hi guys! Welcome back again to my channel. So this is the verdict at makikita nyo naman at narinig nyo na nag-voice over ako. Dahil wala na namang voice or hindi naman naka-open yung mic ko siguro, I don't know why. So balik tayo dito sa ating eyeshadow palette na Ecru Squad palette. So this is 699 pesos and sa presyo niya, hindi ko bet yung kanyang matte shade dahil di naman siya masyadong pigmented. But, hindi naman siya powdery unlike sa iba. So, buildable naman siya for me, I think. Ganun. So, pagdating naman sa ating shimmer shade, yes, creamy and buttery and pigmented siya guys. So, I like the shimmer shade eyeshadow for this eyeshadow palette. Ulit-ulit ako. So, ayan. Maganda yung mga shimmer shade niya. So, guys, kung solo ko siyang bibilin at walang free na another palette, which is yung Sunset Dreams, hindi ko siya bibilhin. You know what? Dahil I'm so matipid at nangihinayang ako sa pera. Pero dahil naka buy one take one si Detail Makeover, so I grabbed the opportunity to have this kind of eyeshadow palette. Ganun. So yun guys, after this, meron tayong part 2 for the Detail Makeover Sunset Dream na review. And kung gusto nyo mapanood yun, just keep on subscribing. Huwag kayo mag-unsubscribe sa akin, please. And kung nagustuhan nyo yung video na to, please like, share, and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking upload. So, thank you for watching. Thank you guys. Bye, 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 bye.